Welcome to Rappler Talk. I am Ralph Rivas. The Philippine economy has sunk into recession with second quarter GDP falling to 16.5%, the sharpest drop in history. Now, to break that down, we have JC Punongbayan, economist and Rappler columnist. Hi, JC. So, 16.5%. I never imagined that I'd be reporting something as bad as this. So, give us the breakdown. What happened there? Yes, mahirap talaga siyang i-digest ngayon kasi this is quite a historic day, Ralph, kasi this is the deepest economic downturn that we've had in our economic history. The last time we had something this bad was during martial law, during the time of former President Ferdinand Marcos. But even then, nilagpasan pa natin yun. We exceeded that. And this is really the deepest downturn on record. Hmm. Okay, so regionally, compared to our ASEAN peers, how do we fare? Nasa tayo ba yung worst performing or okay ba tayo as compared to the other countries? Ano ba? If you look, Ralph, at the data, we're actually faring comparably worse. Kasi, for example, if you look at the Vietnamese economy, they actually grew by 0.4% in the second quarter. Other ASEAN countries like Indonesia, minus 5.3%, Singapore, minus 12.6%, and then we have minus 16.5%. So we experienced what could be the worst economic downturn in ASEAN for the second quarter from April to June. So there, and it's interesting to contrast this, Ralph, with the epidemic curves in other ASEAN countries. Kasi it seems that we have the worst economic downturn, and at the same time, naging hotspot na tayo when it comes to the new cases of COVID-19. So parang we're getting the worst out of both worlds in terms of the economy and health. Yeah, so balikan ko lang yung point mo no that this is the sharpest drop since since the Marcos years. Pero before we didn't parang hindi naman planado yung recession eh. This time parang it was deliberate that the economy was hibernated in the second quarter para ma-contain yung pandemic. And then you noted na tapos na yung lockdown, we slowly reopened the economy and yet dumadami pa rin yung cases. So, what do you think about that? Mm-mm. To some extent, Ralph, you can argue na deliberate nga itong economic downturn na to. And even during the first quarter, we already experienced a 0.7% reduction in GDP. Kasi tinamaan na tayo nung lockdown nung mid-March, if you remember. So, ganun. So, somehow this is engineered kasi we want to avoid people going out nga to interact with one another and spread the virus. Pero if you look at other ASEAN countries like Vietnam, again, going back to their pandemic response, ay naging maagap sila. They acted promptly against the pandemic. And as a consequence, they were able to reopen their economy promptly. They also had a lockdown in Vietnam for about 3 weeks. And then after that, they were able to reopen the economy. So I think the main point here is that to avoid a further economic downturn, we have to address first and foremost the health crisis rather than the economy. So, JC, per sector, give us the rundown. Ano yung mga affected sectors? Meron bang sectors na medyo bumawi during this second quarter? Well, surprisingly, Ralph, ay merong positive growth na nakita sa agriculture sector. Pero for the most part, the downturn was accounted for by a significant decline in both industry and services. For example, if you look at industry, it went down by 6.86% in terms of yung contribution to GDP. And then even larger would be the minus 9.75 percentage point decline in the contribution of services to GDP. So industry and services took a hit. Now doon naman sa demand side, doon sa spending side ay nakita natin na consumption spending took a hit as well. And if you break down that further, you will see that education and health spending also tanked. So there are many ways of parsing this data. We're only just beginning to see ano yung mga patterns kasi kalalabas lang din ng data. Pero ganun yung broad strokes niya. So, simplihan pa natin yung JC, no? So, yung mga
So household consumption, ibig sabihin, halos walang ginastos wala tayong ginastos because of the lockdown. Mm. Agriculture nag-improve somehow. We have yet to get an explanation to Mm. that surprise growth, ba natin na matatawag yan or something like that. Industry and services. Tell us more about that. So Ralph, as for investment spending, nakita natin na construction and durable equipment production ay sila yung pinaka-naapektuhan as well as yung changes in inventory. So this is quite notable kasi the government has been pushing for build as a way to recover from this economic crisis. Pero as we've seen, parang malayo pa dun sa objective na yun kasi construction spending the construction industry really took a hit in the second quarter. As for services, it's quite across the board as well. So when it comes to trade, transportation and storage, accommodations and food services, ang dami mga sectors ang naapektuhan. So it's really quite across the board, Ralph. Okay. So, magkalinawan lang tayo, JC, once in a lifetime or itong pandemic na ito and recession. Um, para sa mga sa mga nanonood, para sa benefit ng mga nanonood sa atin na hindi masyado naiintindihan yung recession, can you just simplify that term? So Ralph, yung recession ay dalawang magkasunod na quarter kung saan lumiit yung ating ekonomiya. Kasi for the longest time, parang we've taken it for granted na yung ekonomiya natin has been growing quite a lot. Ibig sabihin ay yung mga tao ay lalo silang gumagastos at pag gumagastos ka, merong kumikita dun sa ginastos mo. So yung buong kabuang gastos sa isang economy, yun din yung kabuang kita dito. So, dahil nga nagkaroon ng lockdown ay hindi gumagastos yung mga tao, so hindi rin kumikita ang maraming tao. At hindi mahirap i-imagine kung anong itsura nito. For example, if you look at yung mga jeepney drivers na namamalimos na dahil hindi sila makapasada, o yung mga negosyo, yung mga favorite nating restaurant na nagugulat tayo sa Facebook, nakita natin bigla na lang may notice na nagsasara na, at yung mga milyong-milyong mga empleyado na nawala ng trabaho in the past few months. For example, in the second quarter ay mga 8.9 million na trabaho ang nawala sa ating ekonomiya. So ganun. So hindi mahirap i-imagine kung anong ibig sabihin nito at ang nakakalungkot nga dito ay mukhang magtatagal pa itong economic crisis natin dahil nga meron na namang panibagong lockdown, yung modified enhanced community quarantine. At hindi pa tayo sure kung kailan ulit magiging safe or kung naging safe na nga ba nabuksan ng ating ekonomiya. So, kailangan tignan ng economic managers ng mabuti itong mga datos na ito. Okay, so I think the new target of the government right now is yung contraction ay ma-minimize to negative 5.5 sa pagkakaalam ko or around, yung contraction is around 5% lang. Year to date, nasa 9% yung contraction eh. Do you think the 5% contraction doable yan? Well, Ralph, it's really hard to say kasi kailangan tingnan natin anong mangyayari in the next couple of months. Kasi for example, hangga't hindi naampat yung paglaganap ng COVID-19, ay magiging mahirap talagang buksan yung ating ekonomiya even if parang it's something na you just can't wish away eh. And the main constraint nga ay naging matagal yung ating response natin at inadequate. So, may mga paraan naman para maibsan yung economic crisis na ito kasi for example, meron naman yung tinatawag na minimum health standards, for example, social distancing, yung pagsusuot ng mask and face shield. So, may mga paraan naman talaga. Pero nakita nga natin in recent weeks na naging extraordinary nga yung pagtaas ng bagong mga kaso. So, again, this goes back to the point na health crisis muna ang pagtuunan natin kasi yun yung limiting constraint eh. Yung ekonomiya, magre-recover yan eh. Pero ang tanong nga ngayon ay, gusto natin maging mabilis yung recovery natin later pero hindi mangyayari yun kapag hinayaan natin na maraming mawalan ng trabaho at saka yung mga negosyo ay namamatay na lang left and right. So kapag hinayaan natin mangyari yun ay mahirapan tayong mag-recover later on. So this is an argument for
even more aggressive spending for economic aid. For example, wage subsidies and zero-interest loans for workers and businesses alike. So, ganun, magkakaugnay lahat ng ito, Ralph. Okay, so JC, sa press briefing kanina, sabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez, ay we need to dance with the virus or live with it habang wala pang vaccine. And actually, the most optimistic nga is by the end of the year, madedevelop itong vaccine na to. And distribution would be the most optimistic first half pa of 2021. So what do you think about that? Can we dance with the virus? Well, yun nga eh. Meron talagang ganong klaseng dance na kailangan maganap. Pero hindi rin naman natin pwedeng tanggapin na bubuksan natin yung ekonomiya pero libo-libo, 6,000, 5,000 yung bagong kaso kada araw. So, magiging mahirap talaga yun at for example, nakita natin na yung mga doktor ay nananawagan na sila ng mas matinding lockdown nga dahil hirap na yung ating mga hospital at yung ating mga health worker. At I think kailangan pakinggan yun ng economic managers kasi hanggat hindi, kapag exponential pa rin yung pagtaas ng kaso, ay yun nga, hindi natin mabubuksan yung ekonomiya. Pero looking forward, I think importante din na paghandaan na natin yung magiging recovery. For example, there's talk about the development of a vaccine, for example. Kailangan ngayon palang pinagplaplanuhan na yung mass production nitong vaccine na to kasi kailangan nating tandaan na yung vaccine ay gagana yan kapag majority ng mga Pilipino ay mabakunahan. So, hanggang hindi pa talaga nababakunahan ang maraming Pilipino ay hindi pa rin magiging safe nabuksan yung ating ekonomiya. So, kailangan ngayon palang pinaghandaan na yun pero sa ngayon parang hindi pa natin masyadong naririnig yun. Nagtutuunan nila ng pansin ay yung ekonomiya pa rin. For example, kanina narinig natin yung talk about build, yung tax reform, etc. Parang hindi pa yun yung dapat natin pinagtutuunan ng pansin actually. So JC, you don't agree that we can build our way out of the pandemic? Kasi si testing czar, flagship infrastructure advisor, and BCDA chief, Vince Dizon, the man with many hats, discussed in detail yung build, at saka pati yung achievements and plans actually of even building a virology institute as well as shelving other projects, prioritizing other projects that are basically good to go to construct na. So what do you think about infrastructure projects solving the economic problems brought about by the pandemic? So medyo nakakalungkot nga kanina na karamihan ng narinig natin from the economic team ay parang recitation ng mga projects ng build. Pero kailangan ay tinitingnan natin, kailangan forward-looking tayo kasi sige, may mga projects na ganyan, nakita natin sa mga listahan nila, pero kailangan pagtuunan nga natin muna yung health crisis. So, meron akong sinulat for Rappler na kasama ko yung ibang mga budget friends ko. Sabi namin, test, trace, and treat muna bago yung build. So, ayun talaga muna yung kailangan pagtuunan ng pansin. Kasi yung infrastructure spending, magiging mahirap yan for a number of reasons. Kasi unang-una, even before the pandemic, hirap na sila na gumastos para sa mga proyektong ito. Nakita natin na they had to modify the original list of build projects kasi marami doon ay turned out na hindi pala feasible. What more now kung saan limitado yung galaw ng mga tao at hindi mo pwedeng basta na lang i-resume yung construction projects, especially meron nga tayong panibagong lockdown. And another thing is that some lawmakers are pursuing economic stimulus bills na nakakabit dun sa infrastructure. So for example, meron yung Cures Act by a number of prominent lawmakers kung saan magbubuhos sila ng more than 1 trillion pesos on local infrastructure in the next 3 years. Pero merong mga fears nga na baka maging gateway lang ito para sa mga pork allocations ng mga mambabatas at hindi talaga maging daan para makarecover yung ating ekonomiya. At idadagdag ko lang, Ralph, na karamihan kasi a majority of our economy is fueled by consumption. So, we're a consumption-driven economy. So, hanggang hindi mo nalulutas yung problema sa consumption kasi hindi naman lalabas yung mga tao para bumili ng mga bagay or kumain sa restaurants hanggang merong pandemya. Kasi, for example,
even before the MECQ ay nakita natin lumuwag na yung mga malls. For example, ang dami ng mga bukas na restaurants, na shops. Pero parang pakunti ng pakunti yung mga kumakain doon or mga nagmo-mall kasi nga takot sila na gumastos. So first and foremost, kailangan maging confident yung mga tao na gumastos at hanggang hindi mangyari yun ay hindi aandar ulit yung ating consumption-driven economy. JC, challenge lang kita ng konti regarding your stand on infrastructure projects kasi may mga nakausap akong ibang economists and generally they are all right with it kasi may multiplier effect na halimbawa kapag nag-build ka ng infrastructure, hindi lang naman yun yung magdadala ng economic activity. Halimbawa, yung mga sari-sari store na malapit sa areas, magkakaroon sila ng mga customers because of the new construction workers in the area, yung mga suppliers, transportation. So, alam mo yun, parang in the medium and long term, parang you kind of solve the problems on unemployment and connectivity, for instance, kapag halimbawa tulay or kalsada yung gagawin. So, ano bang main points na kailangang bantayan in building infrastructure projects to solve our economic problems at the moment? So, hindi naman natin ikinakaila na meron talagang multiplier effects ito. Pag sinabing multiplier effects ay pag gumastos ka ng piso sa infrastructure, for example, ay lagpas sa ₱1 yung total economic activity na malilikha nito. Pero, ayun nga, so hindi yun, so, unang-una, I think kailangan nating tanungin na sino bang nag-aral nitong multiplier effects na ito? Saan yung study? At kasi may mga sinasite na figure pagdating sa multiplier effect, pero sa ngayon ay parang hindi pa nila ipinapaliwanag ng mabuti kung saan nanggaling ang mga numero na ito. At pangalawa ay yun nga, sinabi ko na okay naman yung infrastructure spending. Parte yan ng investment. So, mag-fuel ito ng future growth pag okay na ang lahat. Pero ang pinaka-concern talaga natin ngayon ay wala pa tayo dun sa mode kung saan pwede nang mag-recover yung ating ekonomiya, kung saan pwede tayong magbuhos ng pera sa mga shovel-ready projects, for example. Kasi nga, nasa gitna pa tayo ng pandemya. So, babalik ka doon sa punto na hindi mo mabubuksan yung ekonomiya hanggat nandito pa tayo sa gitna ng pandemya. At kabilang doon yung paggastos sa infrastructure spending kasi yun nga, limitado ang galaw ng mga tao sa ngayon. At ayun, so apart from that, ay meron pang mga other issues pagdating sa infrastructure. For example, yung track record ng gobyernong ito sa paggastos sa infrastructure spending ay hindi masyadong naging maganda yung record. So, infra-spending under Duterte. Tumaas yung infra-spending under Duterte. Well, ang sinasite nila ay infrastructure spending as a % of GDP. I think maganda naman yun na merong ganong klaseng pagtaas. Pero sa ngayon, Ralph, ay nakita natin na meron pa ring matinding underspending na nagaganap pagdating, for example, sa Department of Transportation, Department of Public Works and Highways. Hindi pa rin nasusolve ng tuluyan yung underspending problem. Kasi meron, for example, mga limitasyon pagdating sa technical capacity ng mga ahensya ng gobyerno, tsaka yung question pagdating sa public-private partnerships versus yung mga, for example, mga unsolicited projects, build, operate, transfer, at saka yung mga funded by foreign loans, for example. So, maraming tanong pagdating sa infrastructure, pero as I said earlier, ay bank per buck, I think mas maganda na gumastos ka muna doon sa health crisis kasi ang dami pa natin kailangan gastusin. And I have to note na some of my friends have noticed na doon sa 2021 budget, bakit parang binawasan pa yung budget para sa Department of Health tsaka sa iba pang mga key agencies na nasa front lines nitong pandemic response. So, kailangan din nating bantayan yung development dito pagdating sa 2021 budget kasi dito nakasalalay kung gaano kabilis yung magiging recovery natin later on. Okay, so I guess we'll have a separate discussion pagdating sa budget, no? I guess I'll ask Aika Ray, our infrastructure and budget reporter, more about that and balikan din kita about that. But let's discuss at this point yung mga fiscal stimulus packages na proposals kasi magkaiba yung House at Senate. So, and it seems na sinusuportahan ng economic team yung Senate version kung saan 140 billion pesos lang yung fiscal stimulus package. And to think na
magkano na ba yung na-shed off sa ekonomiya because of the pandemic? 680 billion pesos sa pagkakaalam ko. Is that sufficient? Bayanihan 2. So, mukhang maliit yun, Ralph. Kasi kung ikukumpara mo yun sa other economic stimulus or rescue packages ay, for example, meron yung Arise Philippines Bill sa House of Representatives. Yun ay nagkakahalaga ng 1.3 trillion. Hindi lang billion, kundi trillion. At mga halos sa 10 beses kaysa dun sa 140 billion doon sa Bayanihan to Recover as One Act. So, mukhang maliit yung 140 billion. Hindi yun sasapat. Especially ngayon na may panibagong lockdown at kailangan gumastos ng gobyerno sa dagdag ayuda para sa mga tao na kailangan mag-hunker down in their homes ulit. Pero yung 1.3, JC, sorry, yung 1.3 trillion, kaya ba nating gastusan yun? Mukhang may mga legal obstacles pa behind it. Parang, di ba, sa discussions, kaya hindi tayo kailangan revenues, hindi revenue source yung utang. Ganun yung basically sinasabi ng Department of Finance. So, tsaka limited naman yung paghahanap pa natin ng pera, halimbawa sa multilateral lenders like the World Bank, ADB, bonds, things like that. So, 1.3 trillion, kaya ba natin yun? Kayang-kaya yun, Ralph. Actually, kung gusto may paraan. Kasi, for example, if tingnan natin yung mga nakaraang buwan ay halos 400 billion pesos na yung bagong utang ng gobyerno mula sa maraming mga sources tulad ng Asian Development Bank, ng World Bank, etc. Hindi mahirap dapat umutang, lalo na kung kailangan ng gobyerno ng dagdag na pera. Kasi tulad ng sinasabi ng economic managers na maganda naman yung credit ratings ng ating bansa. So bakit hindi i-leverage yun or gamitin yun para lalo pang umutang kung kulang talaga ng pera ang gobyerno. JC, itong issue ng utang, no? Every time na nagre-report ako na kapag may bagong loans yung gobyerno ay napakaraming shares, napaka-violent ng reactions. Bigyan mo kami ng very quick gist on this issue. Masama bang umutang at this point and kaya ba nating bayaran yung mga utang? So, isa to sa mga kailangan nga nating klaruhin, Ralph, kasi unang-una ay hindi naman talaga masamang umutang, especially kung nasa gitna ka ng crisis at tanggap natin na wala talagang, ubos talaga ang pera ng gobyerno in terms of yung revenues. For example, yung tax revenues ay nag-dry up talaga at yung gastos ng gobyerno ay lumobo dahil sa andaming demands dito. So merong tinatawag na budget deficit, kulang yung kita ng gobyerno kumpara sa ginagastos nito. And we've had a budget deficit for some time now. At tinitingnan natin na lalo pang lalaki yung budget deficit. Pag lumaki yung budget deficit ay lalong lalaki yung utang. So magkaakibat yung dalawang yun at hindi nga masamang umutang. So I think kailangan nating tingnan ay yung debt to GDP ratio. Ito yung ratio sa pagitan ng utang ng bansa at saka yung kabuang kita natin. Kasi kapag tinignan lang natin yung absolute value ng utang, for example, nasa 9 trillion pesos or something. So, hindi magandang tignan yun kasi habang lumalaki isang ekonomiya ay utang talaga meron talagang utang tsaka kung maganda naman yung pagkagastusan, why not? Pero kailangan ihambing iyon dun sa kita ng bansa. Sa ngayon, Ralph, ang debt to GDP ratio ng Pilipinas, well, at least last year ay nasa 39%. So, medyo mababa yun compared sa other ASEAN countries or other countries for that matter. And maganda yun. Pero ngayon na nasa krisis tayo ay kailangan hindi mangimi yung gobyerno na gumastos. Ang paborito kong analogy dito ay for the longest time we've been saving for the rainy days, pero ngayon na rainy days na, bakit hindi gumagastos yung gobyerno? Well, yun na, umuulan nga ngayon. So bakit hindi gumastos ang gobyerno para dun sa mga pangangailangan ng mga tao kung maganda pala yung ating macroeconomic fundamentals for the longest time, ay sana gamitin ito ng gobyerno para ma-justify yung more aggressive na spending on economic aid. Actually, JC, yung ibang mga senador have already expressed na kuripot itong 140 billion pesos na gusto ng economic team. Do you agree with this? And ano sa tingin mo, bakit talagang, I don't know, parang mukhang hard set itong economic team
with the fiscal stimulus that they want. And debt to GDP, I think yung projection nila is 50% by this year. Sa tingin mo bakit? Ano bang may teorya ba sila dito? May political motivations? May I don't know, calculations based on it? What do you think is happening? Bakit ayaw gumastos ng gobyerno? I think, Ralph, nag-uugat ito sa fiscal conservatism ni Secretary Dominguez insofar as siya yung head ng economic team ni Pangulong Duterte. So, nababanggit, for example, nabanggit kanina dun sa press briefing kung saan sinabi na kailangan daw mag-conserve ng pera or resources ng gobyerno para daw paghandaan yung recovery ng ating bansa. And lagi niyang sinasay sa mga nakalipas na buwan, yung kailangan daw ay hindi lagpas-lagpas or lumobo yung debt to GDP tsaka deficit to GDP ratios ng bansa. Pero as I said kanina, ito yung panahon kung kailan hindi dapat mangimi ang gobyerno na gumastos ng gumastos. Lalo na kung yung mga tao ay nagkakasakit na o nawawalan ng trabaho at yung mga negosyo ay nagsisimatay na kasi wala kang economic recovery later on kung patay na yung mga negosyo or hindi makabalik yung mga tao agad-agad sa kanilang mga trabaho. So yung ganitong klaseng fiscal conservatism, I think ay medyo misplaced siya at this point kasi marami namang ibang bansa na nakikita nila na naghihirap ang kanilang tao so willing silang gumastos para ayudahan sila. Pero bakit dito sa Pilipinas na maganda naman yung ating pinanggagalingan na economic situation at meron tayong magandang credit ratings, etc. But hindi natin yun i-leverage para sa dagdag na ayuda. So I think yun nga, misplaced yung conservatism na yun. JC, it's a challenge lang kita ng konti. Kasi syempre, we gotta put into context yung experience ni Secretary Dominguez. He's been with the cabinet of Cory Aquino, who basically helped started the fix the economic mess that Marcos left behind. So I guess meron din siyang institutional knowledge, I suppose. Pagdating dito sa pag-fix ng economy, he helped fix banks nung nagkaroon ng crisis. What's wrong with conservatism ba pagdating sa mga panahon na to? Na parang, I mean, kung ako makikinig ako personally, halimbawa dun sa press briefing kanina, mapapaisip ka rin na parang, ano ba, may kailangan ba natin itodo to or kailangan ba nating i-preserve yung mga ammunitions natin kasi baka next year kailanganin natin ito, things like that. Well, dalawang bagay, Ralph. Unang-una ay, yun nga, iba yung konteksto ng economic crisis natin back in martial law eh. Kasi nung panahong yun ay umutang yung gobyerno, yung rehimeng Marcos, pero kailangan nating tandaan na kaugnay iyon nung crony capitalism tsaka yung political milieu of that time kung saan laganap ang corruption economy-wide at yung marami doon sa mga utang na nakuha natin at that time ay ang nag-benefit ay yung oligarchy na ng panahon na iyon. Kabilang yung yung pamilyang Marcos at yung mga cronies nila. So doon napunta yung yun yung konteksto ng economic crisis at that time tsaka yung debt crisis. Ngayon kasi meron din tayong mas malala na economic crisis pero dahil naman sa pandemya at kailangan din ng mga tao ng dagdag na ayuda tulad dati ng economic crisis. Pero ngayon ay ibang-iba yung konteksto, Ralph. So I think ay hindi magandang justification yung ganong klaseng argument na fiscal conservatism. Dapat nasa lugar din. Okay, so in a nutshell, uutang pa tayo, you are for it, kailangan nating gumastos pa para ma-shore up yung economy. Saan dapat gumastos? Yun na siguro yung isa sa mga last questions ko for you. Well, Ralph, idadagdag ko lang doon sa kanina na doon sa pagdating sa economic recovery nga ay sinasabi ni Secretary Dominguez na kailangan mag-conserve ng resources. Pero nagtataka ako kasi kapag mag-recover naman yung ekonomiya later ay tataas talaga yung tax revenues ng gobyerno. So, nakakabit yung kita ng gobyerno doon sa ating ekonomiya. So later on, kapag safe na talagang bumalik sa kanilang mga trabaho ang mga tao tsaka magbukas ang mga negosyo, ay papasok ulit yung pera, yung maraming pera ng gobyerno. So I think kailangan mag-focus lang talaga ngayon dun sa pandemya. Dun sa tanong mo na saan ba tayo dapat gumastos,
I think sa pag-craft sa 2021 budget, kailangan nating bantayan kasi kailangan makita natin na mas maraming resources pagdating sa, for example, Department of Health or other agencies na nasa front lines ng pandemya. Of course, meron ding issue na, for example, nakita natin sa PhilHealth, yung bilyong-bilyong korupsyon, di umano. At yun, so pagdating sa mga ahensya, sa kakayahan nila na gumastos, kailangan din nating bantayan. Hindi pwede na binibigyan lang natin sila ng pera basta-basta nang hindi nag-expect ng accountability from them. At kailangan nating bantayan yung kanilang mga action. Pero I think, regardless of that problem, ay kailangan talagang gumastos pa yung gobyerno. Kulang pa rin yung ayudang nakikita natin. At kung hindi a-action agad yung gobyerno, ay mas marami pang maghihirap sa mga susunod na buwan. Okay, so last question. May dalawa pa tayong quarters for this year. What do you expect based on the numbers that we got in the first and second quarters? And for next year, any silver linings? Yun na lang. To end on a more positive note. Kasi medyo nakaka-depress yung mga numbers na. So, nakita natin na may mga ekonomista at analyst from different organizations na nakikita nila na meron na mga recovery na magaganap sa 2021. Kasi yun yung panahon kung saan inaasahan na by that time meron ng vaccine at kailangan na lang i-distribute sa mga tao. So, by that time, siguro makikita natin na unti-unti na magiging safe na buksan yung ating ekonomiya. Pero for this year, for the next couple of months, ay mahirap talagang sabihin kasi nakita nga natin na dun sa among the ASEAN countries ay tayo yung may isa sa pinakamalalang economic downturn na pati ako hindi ko inasahan na magiging ganun pala. So, magiging mahirap i-project ito, Ralph. Kailangan ng masusipang pag-aaral pero we have to prepare for the worst. And pagdating doon ay yun nga, babalik tayo sa punto na kailangan pang gumastos yung gobyerno ng ayuda hanggang napaka-uncertain pa ng economic environment, habang hindi pa makabalik ang milyong-milyong tao sa kanilang trabaho safely, hanggang namamatay ang mga negosyo, ay kailangan natin silang isalba. Pero parang hindi sila na isasalba given the current economic policies. So, more aggressive spending on aid until this crisis is abated. Okay, so with that note, thank you so much, JC Punongbayan, economist and Rappler columnist. And I am Ralph Rivas. Thanks for watching.